Alright guys, what's up? And thank you so much once again for dropping by to this YouTube channel. Pinoy Money Online and Mr. Shane is here. So guys, meron ako i-share sa iyo na cryptocurrency which is bullish pa ako dito. Has a potential within this year na aakyat po ang presyo nito. So ready ka na bang malaman kung anong crypto ito? Pues, panoorin mo to. Alright guys, before we proceed dito, magpipick muna tayo ngayon ng dalawang winner ng GCash load. No? So meron tayong 13 commenters. Kung nanood ka po kahapon sa upload natin ng about Litecoin price alert. So posible ka maging milyonaryong sa crypto na ito. So guys, posible talaga. Kasi po, kahapon gumawa tayo ng video, ganito po yung presyo. So ngayon po, titingnan natin si Litecoin, ito po yung presyo niya. At saka, ngayong kagabi lang po, ito po yung price niya kagabi. Umabot po siya ng 2 or 20,000 cents. So, kung nakabili ka dati ng million of Litecoin, so, chat, kagabi, mayroon kang malaking na profit. So, ayan po. So, ngayon bumaba pa si Litecoin. So, huwag niyo pong paabutin na aakyat na naman yan ulit. So, panoorin niyo po yung previous video natin about Litecoin para makabili din kayo paano bumili at saan bumili ng Litecoin. Okay? So, kung nag-comment ka ng Coin Tiger yesterday, so ito po, hashtag Coin Tiger. So, may chance ka ngayon manalo na 30 pesos GCash loads. Alright, so, this time, let's start to pick the first winner. And congratulations to Isyang Lang. So, comment siya ng hashtag CoinTiger. Meron siyang GCash. So, congratulations. Alam ko po, new subscriber ka po dito. And congratulations. And thank you so much for supporting Pinoy Money Online. Alright, so, let's start to pick the second winner po. Alright, congratulations to Lord Satir. So, comment siya ng CoinTiger. So, congratulations po and maraming salamat for supporting Pinoy Money Online. So guys, comment nyo po yung GCash number niyo dyan or i-message nyo po sa FB para send ko po yung price po ninyo. Alright, so congratulations once again and thank you so much for your support. Okay, so this time, let's proceed to the website. Alright guys, before we proceed, muna tayo ngayon kay Pinoy Money Online. So, a day without laughter is a day wasted. So, yan po yung motto natin. Huwag niyo pong kalimutan guys. Okay, so, inibitahan po kita na panoorin mo itong previous upload natin regarding sa Litecoin, become a millionaire, kumita ng 500, earn 5,000 daily. So guys, this is mga legit platform po ito. So, copy trading and then buy cryptocurrency. Panoorin nyo lang po ito guys. So, kung baguhan ka pa lang po at saka gusto mo ng mga libre, i-browse nyo po yung mga previous upload natin, yung mga few months ago na upload natin, baka makakuha po kayo ng mga libre po. So, proof of withdrawal, BCH, ayan po. So, dito po may mga libre po tayo kasi may nag-PPM po sa atin na meron ba daw mga libre daw crypto na makukuha daw. So, panoorin nyo lang po or i-browse nyo lang po yung channel natin para malaman nyo po at saka panoorin nyo yung video kung paano siya gagawin, kumita ng libre. Okay? So, ayan po. And also, kung gusto nyo po akong makausap, i-click nyo na po itong link sa Facebook natin. So, kung meron kayong mga katanungan, so, ayan po, dito sa Facebook, Pinoy Money Online. Alright? And of course, before we proceed, kung gusto mo mag-start ng inyong online business gamit sa YouTube kahit wala kang video, walang channel, posible po. So, mamaya po, one of my most recommended po, kung gusto mong mag-start ng online business gamit sa YouTube, posible po yan. So, nandyan po yung link sa description, bisitahin nyo lang po. Mamaya po, and meron po yung video dyan, at saka panoorin mo po yung video kung paano siya gagawin, nakikita ka sa YouTube kahit wala kang video. Okay? So, bisitahin nyo lang po yung link mamaya. Alright, so this time guys, ito po yung sinasabi ko na Wink. So, WIN cryptocurrency. Ayan po. So, si WIN cryptocurrency guys, ito po yung sa CoinMarketCap. Ito po yung price. Itong tawag na WIN or WIN cryptocurrency. So, ano ba si WIN? So, si WIN guys, ito, tingnan nyo po yung price po niya. Bullish pa ako dito. And, saka, nagre-research din ako. Based sa research ko po, maraming mga traders dito sa WIN. At saka, dito sa platform ng WIN, marami din pong nag-ano dito, nag-i-stake. So, by the way, WIN is a TRC20 po na blockchain. So, gumagana si ano. So, what is Wink? So, Wink is gaming platform for users to play, socialize, and stake across multiple blockchains. So, ecosystem that leverage the WIN token as the native digital assets within the platform. So, through behavioral mining, innovative token economy design, and other incentive mechanism, Wink aims to build ecosystem that provides a high-quality decentralized gaming experience. So, ano ba itong WIN token? So, WIN token is TRC utility token built on Tron blockchain. Okay, so
imagine, remember that guys Tron blockchain, so TRC20. Within the WING platform, WIN is the token used to incentivize active participants from key stakeholders, example, developers and users. So the following is non-exhaustive list of the token's core use cases. So yan po. Kung gusto niyo po itong si WING, bisitahin niyo po sa CoinMarketCap at yan po, makikita niyo po yung price ni WING ngayon. Ayan po. So, maganda po ang takbo ni WING, guys. So, bullish po ako dito. Mamaya po, papakita ko sa inyo kung paano tayo magbili ng WIN. Okay? So, this is one, based po sa research ko, nagre-research ako dito about WIN. Marami pong trader dito sa WIN. At saka, mamaya papakita ko sa iyo kung saan tayo pwedeng bumili. Okay? So, ayan po. Basahin nyo lang po dito. At saka si WIN Market, saan ba siya pwedeng magbili? So, BINANCE, KUCOIN. So, ito po yung mga top, ngayon, mga top exchanger ni WIN. So, available si WIN. So, top exchanger, BINANCE, HBTC, HitBTC, KUCOIN, and DigiFinex. So, mamaya po, piperform natin paano magbili ng WIN. Okay, so, just stay tuned. Don't skip the video po para, lalo na po sa mga first timer dito sa cryptocurrency. So, panoorin niyo po itong video para may idea po kayo. So, hindi ko po sinasabi na dito lang kayo mag-rely. So, since nakita niyo po itong video na to at nag-endorse ako ng WIN, try to research more din po. So, marami pong mga review about WIN po dito sa YouTube. Okay? So, ayan po. Ito po yung website ng WIN. Ayan po. So, as you can see, so dito, pwede kang maglaro dito. Just, hindi ko ipi-perform yun. At saka, hindi ko, guys, kasi natatakot ako dito sa YT. Kasi po, po siya, gambling po isa dito. So, hindi ko po siya ipi-perform. Kayo na po bahala mag-explore dito kasi against po sa standard ni, o sa community guidelines ni, alam nyo na. So, kayo na po bahala magbisita sa website ni WING. Tapos, kayo na po mag-explore dito. Okay? So, yan po, pwede ka maglaro dito, mag-stake dito, para kumita ng mga cryptocurrency. So, dito rin po, kung gusto nyo mag-connect dito is, gamitin nyo po yung Tron wallet ninyo. Just like me, nakakonect po yung Tron wallet ko. Yan po. So, merong laman yung Tron wallet ko. I-connect nyo lang po dito, ilalagin nyo lang po kung the app po kayong gamit ninyo, so web-based pong gamit ninyo, so ilalagin nyo lang po yung Tron wallet ninyo. So automatically na po maglalagin po yan dito sa website ng WIN. Okay? So saan ba tayo pwedeng bumili ng WIN? Sa exchanger. Okay? So ipapakita ko sa inyo dito tayo pwedeng bumili sa Binance or Binance. Okay? So as you can see guys, search natin si WIN. Ayan. Si WIN. So si WIN, magkaiba rin itong WIN at saka WIN ha. So, magkaiba ito. So, ito si WIN. Si WIN is, pwede siya ma-trade into USDT, sa BNB, sa Binance na cryptocurrency, at saka TRX, pwede niyo po rin ma-trade sa into TRX, at saka USDC. So, USDC is stable coin also. So, the same with USDT. Kung gusto niyo, kung meron kayong USDT, kung gusto niyo siyang i-trade into USDT, pwede rin po. Okay? So, for example, okay, so, sir, idol, paano ba magbili? Paano ba mag-deposit sa Binance? Ang traditional or ang mga kadalasang ginagawa is maglo-load sa COINS.PH, right? So, maglo-load ng Bitcoin, maglo-load ng ETHEREUM, Bitcoin Cash, or XRP, tapos isi-send dito. So, guys, I will teach you, and I will show you na dito sa Binance mismo, kung meron kang GCash, PayMaya, pwede ka po bumili, or meron kang bank account, pwede ka pong bumili direct dito po sa Binance. Gamit ang bank account, gamit ang PayMaya, at saka GCash. Okay? So, for example, gusto mong bumili ng USDT kasi gusto mong bumili ng WIN. Okay? So, kasi nakita mo tong video na encourage ka, gusto mo na bumili ng WIN kasi mura pang presyo. Ngayon, kung wala kang USDT para makabili ng WIN, so dito sa Binance, pwede kang makabili directly ng USDT. Hindi ka nadadaan sa COINS.PH or Abra wallet or any other wallet. Dito mismo sa Binance, pwede na po. So, punta ka lang dito sa Buy Crypto and P2P. Okay? So, makikita mo dito sa P2P that is called peer-to-peer transaction. Okay? So, makikita mo dito sa, i-close ko muna itong VPN ko para hindi ako ma-trace from US. Bawal kasi sa US.
Ayan po. So dito, makakabili tayo ng, refresh ko muna guys, saglit lang. Makakabili tayo ng USDT gamit ang GCash or PayMaya or bank account natin. Okay? Posible po yan dito sa Binance. So hindi mo na kailangan dumaan pa sa COINS.PH or any other wallet na maglagay ng USDT dito sa Binance. So ginawa ko po ito para i-explain ko po sa inyo para po kasi po marami din pong first timer lalo na po sa mga OFW na nagpi-PM sa atin na paano ba idol, paano hindi ako marunong. So para po ito sa mga beginner. So alam ko yung mga ibang dito nagtawag nito. Alam na nila kung ano yung paano magbili ng cryptocurrency using Binance, di ba? So ayan guys, gaya ng sinabi ko kanina na pwede tayong bumili dito. So set nyo lang po dito yung fiat which is PHP, so payment, ayan po. Pwede kayong mag-set dito, ayan. So pwedeng bank transfer, ano pa? Maraming tawag dito, maraming paraan. So mayroong PayMaya, try natin tong PayMaya. Ayan, so check natin to. Ayan, so maraming lumabas. Okay, so meron dito nagbebenta ng 51 yung USDT niya. So, ito si Peps Trade, 51.06 yung USDT niya. So, available niya is meron siyang 2,000. So, limit po ng pagbili is 5,000 dito. So, dito naman medyo mahal si The Boy Scout. Pero ang limit niya is 100. Pwede kang makapagbili ng 100 pesos na USDT up to 14,000. So, gamit si GCash, so mag-register lang kayo dito sa Binance para makabili kayo ng USDT. At saka hindi lang po USDT ang pwedeng mabili nyo dito. Bitcoin, USD, BNB, ETH, at saka DAI. Itong DAI, ano din po to? Katulad din po itong USDT, USD. Ano po sila? Stable coin. Itong tatlo na ito, stable coin po ito. Okay? Ito Binance USD. Mga stable coin po yan sila. So, just like fiat currency, just like US dollar, okay? So, dito, pwede mo siyang i-choose. I-click mo lang itong buy USDT. Ayan, so, I want to pay. Kung gusto mong magbumili ng 500 pesos, ayan, so, makukuha mo na USDT. So, click mo lang itong buy. Okay? So, pag-click mo na ng buy, automatically, hindi ako maka-perform mag-buy kasi naka-US ako guys na VPN. So, hindi siya allowed kasi sa US. Okay? So since sa Asia tayo, so, walang problema guys, kasi po pag once na mag-register kayo sa Binance, kung bibili kayo dito, for example, bibili ka, minutes lang po, darating na po yung mo. As long as nag-pay ka na, darating po yan sa wallet yung USDT mo. Okay? So, ayan po, pinapakita ko sa inyo. Then, you can search more on how to, kung ano ka talaga na, kung hindi mo talaga naintindihan kung paano bumili using GCash or tsaka PayMaya, i-search mo lang dyan dito sa YouTube. Marami pong naggumagawa ng video dito kung paano bibili ng cryptocurrency using GCash at saka PayMaya. At saka meron din po akong video na ginawa na dito about on how to buy cryptocurrency using GCash and PayMaya dito sa Binance. Okay? So, balik po tayo doon sa exchanger po. Ayan po, balik po tayo. And then, paano ba magbili? So, magbili ng WIN. Okay? So, check natin si WIN na na trading, ayan po ng market. So, USDT po gagamitin natin, okay? So, si WIN po, so as you can see, meron akong 575. At saka meron akong 1 USDT. Okay? So, meron akong 1 USDT. Ibibili ko po ito ng WIN. So, paano ba magbili? So, tingnan nyo po, moving po yung market or graph niya. So, ito po yung graph niya ngayon. So, nakaset po dyan. Kung gusto mong bumili, pag ng mababa pa na presyo, for example, magiging 35,800. Okay. So, isi-set ko po dito 35,800. Ayan. So, para makita nyo. Ayan po. So, i-slide ko lang itong slider dito na 100%. So, ito po yung win na makukuha ko within 1 USDT or 50 pesos. Diba? So, ito po yung makukuha na win token ko po. So, yan po. So, kung aabot yan ng, so, for example, ang price ngayon is 35999. So, pero ang sinet ko is 35800. So, pag ibabay ko yan, ayan. So, hindi talaga siya ano guys ha, kasi hindi ako maka-perform kasi naka-VPN ako. So, okay lang. Pag makikita nyo yan, pag mag-buy kayo. So, i-confirm nyo yan. Pag ma-confirm yan, okay na. Ma-confirm na siya. Pag aabot yan ng presyo na 35.8, pagbababa yan, automatically, mafe-fill po yung 2821 po ninyo na win. Papasok na po yan sa win wallet ninyo dito sa Binance. Okay? So, yan na po. Napakasimple po
buy. At saka mag-sell din po, napakasimple. Ganun din po yung gagawin niyo. For example, si Win is aakyat ng 50,000 cents. Ayan, isi-set nyo lang po yung tawag dito. Ayan po, isi-set nyo lang po yung price dito na 50,000 or something like that. So, i-slide nyo lang po yung into 100%. So, 50,000. So, ito po yung makukuha ko na USDT. So, for example, marami ka ng win dito na bili. So, kung isi-sell mo siya into high price, so, ganun lang din. Kung mag-trade ka dito daily, ganun din po yung gagawin po. Buy low and then sell high. Bumili ako ng 3,500 tapos isi-sell ko into 50,000. Di ba? So, ganun lang din po. So, pag moving po yung graph, so within a minute, within a day, mag-ano po yan, within a day, within an hour, aakyat po kasi volatile po yung price ng cryptocurrency unlike the stock market. So, dito sa cryptocurrency, mabilis po yung takbo or pag-akyat ng presyo at mabilis din po pagbaba. Okay, so, yan po yung daily, kung magdi-daily trade ka. So, kung hindi mo talaga naintindihan pa, you can watch more videos about trading daily po. Okay? So, lalo na po sa mga first timer po sa crypto kung paano mag-trade, paano mag-buy and sell. Okay? So, napakadali lang. So, di ba, take note lang po, bumili ako ng maliit na presyo, binili ko 3,500, tapos kung magsisell ako, tapos kung aakyat ang presyo dito ng 50,000 cents, so automatically, masisell po yan, mafe-feel po yan. Okay? So, mafe-feel po yung win na yan. So, guys, kung nakaabot ka rito, comment ka po dyan ng win. Just win. W-I-N, capital letter po lahat. Para may chance ka manalo ng GCash sa next video natin. So, capital po lahat, W-I-N. Okay, so i-comment mo yan dyan. So, sana guys, meron kayong nag-gets dito on how to buy the win. So, guys, take note, ngayon, di ba? Nasa 3, pa lang yung price. Kung titingnan natin yung graph ni win. Dito sa Binance po yan, guys, ha? So, win started here. Kung nakabili ka dati ng maliit pa lang na presyo, ayan, bumaba nga dati dito po. Kung nakabili ka dati ng million of win token, so, chat, nung umabot ang presyo dito, malaki yung profit mo na nakuha. Diba? So, ayan po, nakikita nyo naman po dito yung graph ng win. Kung dito nakabili ka ng 4,723 cents po, at saka umabot siya ng 48,203. So, ayan po, chat. So, wag niyo pong pabutin na baka bukas magiging 1 peso po ito. So, ngayon, makakabili ka ng kahit na 1 million pieces of win, tapos bukas maging 1 peso lang, chap, ang laki ng kinita mo. Maging milyonaryo ka in just one day. Hindi kasi natin alam kasi po, depende po yan sa market. Okay? Depende po yan sa market ng cryptocurrency or ng win. So, baka mamaya merong ipapump po itong win, magiging 1 peso, 2 peso. So, you better start to buy now dito sa Binance. So, hindi lang po kung meron kang other tawag nito, other exchanger na available si win, kung hindi mo feel sa Binance, kang KUCOIN ka or sa HitBTC or HBTC, so pwede ka po bumili doon. So this time po si Win, po siya, nasa top, kasi po si Binance, one of the top exchanger din po ito si Binance, di ba? So ayun po. So sana meron kayong nag-gets at naiintindihan dito. Kung wala man, so mag-PM kayo sa Facebook natin para ma-share ko, masagot ko po yung mga katanungan ninyo, lalo na po sa mga baguhan po sa cryptocurrency. Alright? So, wag niyo pong kalimutan i-comment yung sinabi ko kanina. Guys, bullish po ako dito kay Win. So, siguro kung makakabili ka ngayon tapos umakyat po yung price in the following months or maybe year, you will come back here and then you will say thank you Pinoy Money Online. Alright? So, guys, sana nag-gets niyo po. So, maraming salamat and guys, please don't forget to subscribe and click the bell. Kasi po, para updated ka kung meron akong bagong isi-share na video sa inyo regarding kung saan about cryptocurrency at saka kung saan tayo pwedeng kumita ng extra pera online. Alright? So, once again, maraming salamat. Pinoy Money Online, Mr. Shane is here. I hope to see you on my next video.